So yun, what's up mga kabsat, for today's video guys, nandito tayo sa ilog. Tignan natin yung kan natin guys, at magiginto sana tayo pero wala. Ninakaw yung kan natin, yung salulog natin, yung pinagsasala natin ng ginto guys, ninakaw. Dito guys, oh, dito ko iniwan. Ayun yung kahoy guys na malapad, tapos nilalagay ito screen. Yung kahoy lang ang ginakaw nila. Oh, wala. Tapos yung sako iniwan din, yung kahoy lang talagang kinuha nila. Oh. Siguro may mga ganito sila, sako sila na ganito. Kaya hindi na nila kinuha itong mga screen, saka itong mga sako ng pan, ang sala na ginto. Siguro may mga ganito sila na panlagay. Kaya iniwan na nila yung pan lang talaga, yung pinagsasala lang talaga natin ng ginto, yung kahoy na mahaba. Kung nanonood kayo sa mga vlog ko guys, nakita nyo na yun, yung kahoy na kuwan, pinaglalagyan nitong sako tapos itong screen. Yan guys, wala na. Kaya ngayon guys, hindi muna tayo makapagginto dahil kuwan, ang hirap pa naman maghanap ng kahoy dito guys. Yung mga tabla na gagawing kuwan, gagawing salulog, yung pagpaanodan ng kuwan, ng buhangin. Kaya wala mo na guys, hindi muna tayo makapagginto. Hindi ko alam kung sinong kumuha. Kung sana kung pinaalam nila, kaso hindi. Dito ako sa ilog guys, magtitingin sana ako ng paggigintuan natin guys. Oh. May mga naggiginto doon guys. One time guys, pagkuhan, wala akong gagawin. Ano? Papasyal tayo dito sa ilog, saka sakaling makita natin, makita natin yung kumuha. No? Ano talaga, wala na tayo magamit na pang ginto. Malabo tong kon guys, oh, ang ilog. Sa mga nagtatanong pala guys kung ano bang palatandaan ng ilog guys, ng ilog ay ano pa palatandaan ng ilog kung may ginto guys. Sa mga nagtatanong guys, mga palatandaan ng kwan guys ng ilog na may ginto, isa lang yung maano ko sa inyo guys, na talagang kwan, talagang may posibilidad na may karga pagka yung ilog natin guys ay may mga itim na buhangin. Ayun lang guys ang kwan mabibigay kong tips sa inyo, idea. Pag may itim na kwan guys na buhangin, diba kasi sa kwan guys, sa kumbaga sa bundok, yung hindi ilog, iba yung kwan nya doon, yung parang linang tawag namin, iba yung kulay ng kwan ng buhangin na kwan palatandaan. Doon sa bundok, yung mga bato ba, yung mga bato hindi siya itim, medyo brown siya yung kulay niya, hindi katulad dito sa ilog. Kung sa ilog talaga, ginto ng ilog talaga, linang tawag namin, yung itim talaga. Nakita nyo na guys sa mga vlog natin guys, sa mga previous vlog natin. Kung hindi nyo pa nakita, bisitahin nyo yung mga video natin guys, yung mga naglilinis tayo ng ginto. Yung itim na yun guys, yung linang tawag namin. Yung ibang tawag nila tangingi din, pero sa amin linang talaga yun guys. Linang itim na buhangin, ayun talaga guys, yun yung isang palatandaan guys. At saka hindi guys, yun lang talaga ang alam kong palatandaan talaga na ano, na may ginto, may posibilidad na may ginto yung ilog natin. Kaya dyan sa inyo guys, kung may mga itim na buhangin, subukan yung sampulan guys. Pwede kayong gumamit ng ng pala, sample. Kung wala kang sample pan, pwede kayong gumamit ng pala guys. Ayun, basta dahan-dahanin nyo lang yung paglinis nyo, makikita nyo yun guys. Pagka mayroon din akong mga video guys na pala yung ginamit ko guys na pang sample. Dahan-dahanin nyo na lang. Tapos pagka may nakita kayong dilaw kasi yung dilaw yung yung kulay ng ginto. Ayun guys, pagka tinagtag nyo guys, mas mauna yung itim na kung may buhangin muna yung matatanggal, tapos susunod yung linang, yung itim na buhangin, tapos yung mas mabigat yung ginto na yung mahuli.
nandun sa bungad niya lang talaga yung konti. Yan lang guys ang ano kong tip sa inyo kung gusto nyong tignan kung may ginto yung ilog nyo. So ngayon guys, ang content muna natin guys, ito magano muna ako ng kangkong. Kuha ako kasi guys, dahil ipapakain natin sa mga alaga natin pato. Kahit sana guys hindi sa sa pagiginto yung natin, sana supportahin nyo pa rin ako. Bali meron akong mga alagang pato guys. Kaya yun na muna ang mako-content natin. Kuha ako ng kangkong, tadtadin ko, tapos i-preserve ko, tapos papakain sa alaga nating pato. May order akong manok guys, abangan nyo guys, iba-vlog din natin yung pagdating nyo. Bali dito ako kukuha ng kangkong guys. Sayang guys, magtitingin sana ako ng paggigintuan ko, pero hindi natin na nawala yung salulog natin. Kaya ngayon guys, kuha muna ako ng kangkong. Yun yung ipapakain natin sa pato natin. Puro organic lang kasi guys yung pinapakain ko sa alaga nating pato. Meron tayong pangtadtad guys na binili. Yan yung gagamitin natin. Marami kaming kangkong dito. Ito lang tayo sa gilid-gilid, kumuha muna. Sobrang init ngayon guys. Mahirap din kasi magginto ngayon pagka sobrang mainit. Malawak yung pagkukuhanan natin ng kangkong guys. So ayan guys, bali sa susunod na video natin guys, bali hindi na siguro muna yung pagiginto yung mako-content natin. Makasakot natin guys sa mga alaga naman natin. Pagka nagkagawa ulit ako ng yung salulog ko guys, yung kahoy na ninakaw nila, ayan guys, gusto na naman tayo mag content ng ganun. Pero ngayon guys, supportan niyo pa rin ako. So guys, hanggang dito na lang. Ingat ka, bless, bye bye.